Nay? Sige. Malukang ka na kung panagay ko. Kung mga matay na doon ka ila siya, makuman na nga yung gagkot. Ano yung gagkot niya? Sama niyo. Sa? Sila na yung ginagkutan lang ang alcohol karon. Oo. Mga matay silang alcohol, mga matay na pagka. Wa na yung nakaila niya, wa na yung gagkot niya. Isa pa mga gagkot, umay kayo, kaila. Mga matay naman, kaila siya. So kung ba unknown person naman na siya dayon. Since pagkamatay na mong lula, ambot lang kailangan may kadagkot na tanggob. Lula. Mama ni Papa. Kami aso rin eh. Grabe ano? Gilinawa. Basta gamay sa maling aso.